namin chismisan, no? Yan, game. Basta mag-comment lang kayo kung anong gusto sabihin. Commentator. Baka po kasi pambayad sa mga commentator ng bukas na mga nilang po. Wala. Yun naman, hindi ka na wala. Go, go, go! Wow! Ano yan? Picture in picture. Bilang natin sa para. Gusto daw nila yan na may comments habang nagila host kasi naglalaro sila. Gusto nila may nagsasabi. Ayan po. Ayan po. Pengin 13th month. Anong tiwalay na? At ito po tayo sa kaliwa. Ang suot po niya ay Yonex na shoes. Ay, galing! Galing nun. Galing. Nakita mo? Iba yung comments na binibigay ko. At sa kanan, ang stylist po natin. Ang stylist po natin ay si Les Lapitan. Wearing, charot. Wala si Boss Les. In. Pumasok. Ganun daw siya. Hindi man kita nakikita? Alam mo ba yun? No, kasi ganito din. Nagmulag kasi ako. Sabi niya, kasi sabi ako sabi niya, hindi kami na lang. Ako daw. Sabi ko, eh kasi sila. Dalawang lalaki. Ano din, sponsor din mo. Sabi ko, sabi din na natin, hindi kaya kaya sabi ko. Yan na may chika na. Meron na, meron na. Narinig naman nanalo kayo. For sure, gusto rin nila Richard. Oo, kanina pa sila naglalaban. Paulit-ulit sila nilalaban. Hindi pa nga kami nagdaro ni Richard eh. Sabi niya kanina, sa chat kami. Ano tayo mamaya? Hanap tayo ng magaling. Sabi ko, wow. Reliving the early days. Asan na ba siya? Oh, ayan o, 3-4. Sige nga, maglalast ako. Go, 4, win. Uwi na kayo. Yes. Bye. May nag-bye, baby! Girl. Meron na. Actually, half-half part na ako. Hindi ko alam kung game pa ako. Come here, sempre.
Diyos masilig. Hindi ko expect ito. Diyos masilig ko ito. Ba, Tanet? Na kayo. Hindi na natin Hindi na tayo kakain. Hindi mo na yaroin natin. Magalaw. Hindi tanggal. Baka ma-over ako. Napakita ko sa'yo. Madami pa kasi yung Hindi si oh. ate. Lalo kapachi. Madami pa. Parang Wala ka pa? kahapon nag-drive-drive ka pala sa daan. Ngayon meron ka ng card. Kahapon, labas ng bahay ko, nag-drive-drive ka. Alam mo yung ano? Nagpa-practice. Driving school. Tapos ngayon, may card ka na. Ang bilis naman yan. Instant. Ang bilis! Hindi ko na ganyan. 20K. So, Chad, Bitap-ching. Bitap-ching. Balik nun. Ang bilis naman ang card mo. Yung sa akin, papel pa lang eh, student. Although, fixer ka ako. Pero ginawa ko na. Practical ko. Pero ang bilis nun. Kasi, nangyari. Habang nag-bilis ko yung sa'yo. Hindi, mabilis lang sa papel. Pupunta ko LTO, walang 4 or 5 pa. Kaya, swerte. Mag-theoretical ka na? Paano ka nagka-student? Nakakawak pa ako. Hindi pa ako nag-start. Hindi. To get students, kailangan mo try theoretical driving certificate. Puro mag-uupo ka sa classroom, 2 araw, titignan mo lahat ng Ano ginawa yun? Oo. Pero yung previous yung student. Hindi ako Ako, ikaw po sa classroom, tapos tinignan mo lahat ng rules. So, kahit magkatong research sa kahit di ka magpa-practical. Practice. Kaya naman po na. Ito ka doon, 4 hours? Hindi lang 4 hours. 8 to 4 p.m. 4 hours lang? Ang tagal. 8 to 4 p.m. 2 days. 4 hours lang eh. Ang ganda ng game natin. Ay, Hanik. 2 days, 15 hours. 2 days, 15 hours. Tapos itong ginawa kong practical. 2 days, 4 hours each. So 8 hours in total. May use pala na ito. Sige, sir. Hindi naman ako. Kinala ko lang. Hindi, mga dates lang. Sorry, Don.
Hi, Eugene, sit down. Where are you going? Tapos ka na? Hindi naging alam ng character. Kamusta kayo, Vic? Puro party. Wow, wala ka pala. Kita mo po yung visual. Hindi, napagod ako sa gitna ng ilan. Wala. Wala tayo last game. Wala tayong isa. Sige. Wala tayong isa. Chad. Oo nga, si Chad nga. Kami dalawa. Malakas to eh. Dude, kami dalawa. Malakas to. Matanda kami. Bata ka lang. Malakas to, di ba? Bes. Matanda versus bata. Wala ka. Matanda ka. Taas ka lang. Nakalaro ka na ng Overwatch? O parang Overwatch? Same. Oo. Tara. Bye-bye. Bye-bye.
Vic, Vic! Happy New Year. New Year! Bye, Anson, ha? Ingat, ha?